ang pinag-usapan at ang pinaka-controversial na pelikula sa taong ito, Made in Malacanang. Madilim nga guys, no? So, dahil bawal ang cellphone sa loob, hanggang dito na lang ako. So, ikwento ko na lang sa iyo, abangan, ang kwento ng Made in Malacanang. Ang pinakamalapit na sinihan mula sa tinitirahan ng iyong lingkod, GBR TV, ay ang Fisher Mall. Dahil sa kagustuhan kong mapanood ang pinag-usapan at ang pinaka-controversial na pelikula sa taong ito, ang patunay kung ano ba ang katotohanan sa pagpalayas ng mga Marcos noon sa mutsaring reaksyon ng magkabilang panig sa pelikulang ito. Yan ang panoorin natin. At halika, samahan niyo ako, panoorin natin ang pelikulang Made in Malacanang. Bago niyo mapanood, huwag niyo naman sanang kalimutan na isubscribe ang JVR TV at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Shout out sa lahat ng na mga nanonood ngayon. So, assist ito ako sa loob guys. So, papasok na tayo sa loob para panoorin na natin yung Made in Malacanang. So, dyan yung entrance. Pasok na tayo. Ano pa ang mayroon ngayon? Mga tindahan. May gaming chair. Benta. Ito yung event center namin sa ballroom guys. Pero walang ballroom ngayon. Sa Ugos wala. So ito yung event center namin sa ballroom. Dito kami nagpo-ballroom. Bago ako kaakyat guys, nakita ko muna tong gaming chair dito. Ganda oh. Ganda ng gaming chair nila. Dalawa. So ito area namin to ng ballrooman. Kaso wala pa kaming ballroom this month of August, so ito ginawa mo ng tindahan. So baka gusto niyo bumili ng gaming chair, punta lang kayo dito sa Fisher Mall, no? Ayan. Ganda ang klaseng gaming chair to, pareho sa akin to. Dalawa oh. Two yellow with black combination. Ganda. Ito sa mga hindi pa wala pang gaming chair dyan na live streamer din. Gandang klase oh. So akit na ako guys ha. Akit na ako sa mismong sinihan ha. Kasi yung sinihan guys, kaya ito kainan pa to, so sa taas pa. Ha? Ano ba yan? Sinihan. Ah, sa taas pa nga. So, akit pa ako sa pinakataas. Ako nga dala ng gimbal guys. So, panood ko na ngayon. Siyempre, kompleto tayo. Naka-Christmas din tayo. Panood ko na kayo yung Made in Malacanang. Oh! Saan kayo galing? Nakakala namin masayaw kayo. Wala!
Wala sa August. Wala pa. Wala pa. Nakita ko pa yung mga guests at saka VR guys. Nakita ko pa sila. Akala nila may ballroom ngayon. Kasi Martes ngayon eh. So walang ballroom dyan. Ito yung ballrooman sa baba guys oh. Yan yung ballrooman namin ngayon. Dyan. Ngayon tindahan na muna. Yan. Yan yung ballrooman sa baba. Yung dance floor. Pero ngayon naging tindahan. So dito yung sinihan ngayon. Yan. So puntahan ko na. Ito yung hinahanap kong charger dito. Ay, hindi pala ito sinihan. Ang sa kabila pala. Walang tao guys. Ako lang. Yan. Kung ayaw naman ng made in Malacanang, dito ka rin sa kabila. Yan. Tour. Yan. Baby film. Pinto ko na lang sa inyo ha kung ano ang istorya nitong made in Malacanang yan. Since bawal ang cellphone sa loob, so ipinto ko na lang sa inyo paglabas ko. Hindi ito po matuloy ang mga tropos nito. Okay na tayo ngayon na at saan na tayo pupunta. Dito ka nung mapamit kayo ng daddy mo. Dagsa ang mga tao sa ginanap na VIP Premier Night ng Made in Malacanang sa SM The Block na inukupa nga ang ilang sinihan para magkasya ang mga bisita. Siyempre, dumalo lahat ng mga producer tulad ni Boss Vic Del Rosario, mga anak na sina Vincent, Veronique at sina Senator Amy Marcos. At kompleto siyempre ang mga artista tulad nila Rofa Gutierrez na gumanap na Imelda Marcos, Cesar Montano, Diego Loizaga, Ella Cruz and Kristen Reyes, pati na sina Kiko Estrada at ang mga yaya na sina Elizabeth Oropisa, Beverly Salvijo at Carla Estrada. Ang bungga rin lahat ng sinihan ay pinasok ng mga bida para makita ang mga bisita. Ibang-iba ang napanood ko sa inasahan ko na ang akala ko noong kung super seryoso talaga na tatalakay sa kaguluhan noong 1986, hindi pala ganun. Unang-una,
maraming nakakatawang eksena sa Made in Malacañang na sina Carla Beverly Elizabeth ang nag-provide na minsan mapaisip ka, ganun ba talaga ang maid sa palasyo na naging masaya talaga sila sa loob ng Malacañang? Pero syempre, marami ring nakakaiyak na eksena na maramdaman mo na lang parang kinukurot ang puso mo. Sa isang eksena ni Rofa na naglakad siya habang may isang pamilyar na kanta sa background, nakakaramdam ako ng lungkot dahil sa isang babae, ina, nga wala nang magawa kundi ang iwanan ang nakasanayan niya. Epektibo rin kasi ang acting ni Rofa na hindi napaka-overacting o ginawang caricature ang karakter na ginagampanan niya. Naluha rin ako sa eksena na nag-uusap sina Rofa at Diego sa kama na pinaramdam ang isang anak na lalaki ang matinding pagmamahal niya sa kanyang ina na kahit anong mangyayari ay magkakampi sila at walang iwanan. Well, hindi ko ikikwento ang kabuuan ng pelikula. Siyempre, bidang-bida dito si Kristen na may point of view bilang Amy Marcos na may pinakamalakas na boses noon. Kahit itanong mo pa kay President Bongbong Marcos. Yan lang ang maikwento ko tungkol sa pelikulang Made in Malacañang. Pero bago ka magsialisan dyan, huwag niyo na makalimutan i-subscribe ang JVR TV at i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Bukas magla-live tayo. Doon na tayo mismo sa sinehan. Pero yun na yung time na manood ako. Yung napanood yung ngayon, premiere pa lang yun ha. So maraming salamat sa panonood. And bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo naman sa nakalimutan na i-subscribe at GDR TV. At i-hit mo na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Ha? Babu!